Balita ko, dito sa bahay na to, may gumagawa ng scrambler dito eh. Tignan nga natin. Pasukin nga natin. Uy, nakita niyo yun mga pre. Angas mga pre oh. Parang i-build ulit to mga pre ah. Mga copy racer mga pre oh. Tignan nyo, ayos oh. Boss, ikaw gumagawa nito boss? Oh? Copy racer na scrambler mo boss? Parang tracker to boss no? Wait, ay ito? Oh? Tracker to, ito yung unang build ko nung bata ko. Kasi to, anong motor to boss? Ay, TMX 125 yan pre, bakit? Binibuild kong scrambler yan. Magpapabuild sana ako boss eh. Ay, pwede ah. Dalhin mo lang yung motor mo dito. Eh anong motor naman to boss? Gagawan natin ng paraan yan. Ah, Suzuki to boss? Oh, Suzuki yan, 125 din yan. Ano yung mga sasalpok mo dyan boss? Mukhang wala namang gamit dyan boss ah. Eh, ito yung mga Ayan dyan boss. Naka-ready na eh. Dyan na pala boss ah. Bakit magbibuild ka ba ng scrambler mo? Oo boss eh. Gusto ko sanang malaman yung mga ilalagay mo boss eh. Madali lang yan. Ito, stock na kwan to, yung shock niya stock. Pero to yung fork niya, pinalitan ko ng kwan. Yung kwan na yung original ng stock ng XRM 125 para kasya tong dalig na ito. Itong gulong. Trim 17, 2.50. Tapos itong gulong niya, 90/110. Kaya malaki to. Kaya pinagparehas ko na itong gulong niya. Harap at sa kalikod, magkaparehas yan, malalaki. Ito, binili ko na to. Itong monobela niya. Pang scrambler to. Tapos ito, stock to, stock. Hindi na yan pan. TMX boss. O, ito yung stock niya. Yung extension ng kanya, monobela niya. Para mas lumaki. At ito naman yung sinasabi ko. Ito yung kanya, yung muffler niya. Malakas to, makikita niyo mamaya. Pinagawa mo yan boss? O, pinagawa ko to. Tignan niyo mamaya, malakas to. O, bakit? Gusto mo ba mapanoorin? Ha? Oo boss eh, gusto ko sanang panoorin. Tapos magbibuild din sana ako ng sarili kong ganito boss. Eh, okay lang yan. Yung mga kailangan lang naman dito sa pag-build ng scrambler yung mga kwan lang. Mga basic tools. Ito lang mga yung kailangan. Ah, yung tangke niya boss, ito na lang yung tangke niya, yung original. Ay, original yan. Ah. Yung mga dito lang yung kailangan to, spray paint, ganyan lang. Tapos ito pa, kailangan mo to, itong blade na to, para makapagis malalim. Ah. Bakit? Gusto mo matuto? Oo boss eh. Sisimulan ko na ngayon yan. Ay, sisimulan mo na ngayon Naka-ready boss. na ako. Sige nga boss, patingin nga Ikaw ba boss. kung manonood ka? Panoorin ko sana boss eh. Okay yan, para makakuha ka ng idea ng pag-build ng scrambler. Oo nga boss eh. May TMX din ako dun boss sa bahay. Kaso di ko alam ano i-build yun eh. Ano i-build na scrambler. Sige, tuturuan kita. Ilagay muna natin itong gulong. Ito yung una kong ginalagay eh. Ay, yung gulong boss. Naglinis kasi ako ng kadena niya, ng gasolina. Kaya yung kinakailangan sa kanya is benzene at saka Yan mga tools niya boss. una ilagay natin tong kanya, stock din tong kanya to eh. Yung kadena niya. O, tignan mo. Itong idea to, hindi sumayad. Sakto lang. Malaki itong gulong niya. Tignan mo itong mga rim niya, malaki. Sumakto. Kaya, okay. Ayos boss ah. Ba't parang nakat dito boss? Ay, para lumabas tong gulong niya. Ganun kasi yung scrambler. Yung pagbunang scrambler. Dapat talagang ikakat dito yan. O, ito yung sinasabi ko na yung stock lang to.
Linagyan ko ng lifter niya para tumangkad. Siyempre scrambler. Pag scrambler kailangan natin yung okay. Diyan ba yan, boss? Hindi dito? Masayos sa ata dito eh. Ay wala, pinalit ko na dito para mas tumangkad. Noon dito ako naglalagay noon, pero ngayon mas okay dito. Okay. Try natin dito. Pagkatapos ilagay ito, yung shock niya, yung fork niya naman yung ilalagay sa kanya. Ito yung sinasabi kong original ng XRM125. Pinturan ko na kanina, nahuli ka kasi. Ano yung susunod mo lalagay, boss? Yung gulong niya ulit? Gulong niya. Hey wait, ilagay ko lang muna yung kanya. Disc brake niya, naka-disc brake to eh. Kundi ng XRM to, stock din. Oh, so yan, tapos na natin nilagay itong kanya, disc brake niya. Oh, so ilagay na natin itong gulong niya. Medyo mahirap ito ilagay kasi kailangan pilito. Patulong nga konti bro. Stop mo muna yan. Sige, boss. Ano susunod mo ilalagay, boss, dyan? Yung kanya siguro yung muffler niya. Sige nga, boss, tignan natin yung muffler niya kung gaano kaganda yung tunog niya, boss. Ito yun. Ito yung angkal. Tignan mo, dito ko yung linagay yung kanya. Engine start. Tignan nga natin kung okay din. Pero yung yung masasabi ko sa inyo, bawal to yung yung naka-muffler. Bawal to sa mga LTO. Pero kapag linalayo ko to, pinalagay ko yung dating stock niya, yung original niya na pipe. Saan yung original na pipe niya, boss? Diyan, wait lang, ilagay ko lang to. Papakita ko. Ulit, paglalayo ka. Paglalayo ako, ito yung linalagay ko. At kung nagpaparestro ako, itong stock yung linalagay ko para emission test nila. Kasi kung ganyan, bawal yan. Magkakakaso ka dyan. So ito, pandarin na natin, i-test natin yung kanya, yung muffler niya.
Oh, hanggang dito muna tayo mga parikoy, mga kadiskarte, mga kalahe. Hanggang dito muna tayo, abangan nyo yung kwan. Yung nilalagay natin mukha niya. Tapos yung dito. Gagawa tayo ng mga cover nito, yung mga upuan niya. Abangan nyo yun sa part 2. At Sige, bukas ulit. Bukas ulit, boss. Oo, itatest drive pa natin ito na kan. Sige, sige.